Mga boss, po paano ba mag-request ng content monetization beta or creator monetization tool? Panoorin niyo po ito. Mula po sa ating menu, touch po natin creator support. Punta po tayo sa program eligibility. Punta po tayo sa in-stream ads. Pag nandito na po tayo, click po natin to in this form. Lagay lang po yung URL ng Facebook natin. Ayan, and then lagay po natin yung email account natin. Ayan. Then since tutorial lang naman to, hindi natin lalagyan ng other social media accounts. Click. Let's do this. Ayan. Thank you for your interest in the Facebook content monetization beta. And then click OK. Tandaan po natin na lahat po ng content creator ay pwedeng mag-request ng content monetization beta or creator tools. Ganun lang po kadali. Yun lamang po. Maraming salamat po.